1, 2, 3, go! Welcome back to my channel. This is Caritos, and if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button below, and let's be friends. So for today's video, papakita ko lang po sa inyo na gumawa kami ng french fries. Yay! Pero nag-experiment kami. Saka may iba-ibang itsura ng french fries ang kinalabasan ng ginawa namin. So ito siya. At ipapakita ko po sa inyo kung paano namin siya gawin lahat. May tatlong iba-ibang style kaming ginawa. Ewan ko ano nangyari. Pero please keep on watching. Like and subscribe. Thank you! Mwah! Ito na po yung finished product. Ipakita ko na po sa inyo lahat. So, yung first na tinry namin, yung laging tinutry na anong tawag doon? Yung patatas muna, tapos lalagay mo sa egg, tapos flour. So, yun yung parang closest sa french fries talaga. Yan siya. Yan siya. Ayan, ito siya. Itong nasa, oh my God. Ito, yung nasa pinakababa. Ito siya. Ayan. Oh, yeah. Yung pangalawang in-experiment namin is egg. Lalagay yung patatas or potatoes sa egg, then sa flour, and then sa egg ulit. So, ang kinalabasan niya is ganito. Medyo mas makapal siya ng konti compare dun sa nauna natin ginawa. Yun siya. Ito. Yan. So, ito yung potatoes, egg, then flour. Ito naman yung potatoes, egg, flour, egg. So, yan. Mas kumapal siya. That's the tinayin namin. Potato, tapos yung egg and flour, kinambay namin. Naku, walang may alin sa mga, pero yung mga nagtitigil na sa kasal, mga nagtotok na yun, ganyan. Wait. Diba, yung kasama yun, tapos sa kanila, pipirit-ulit. Yung kasama nila yung flour, tapos yung may color na orange, tapos egg, tapos saka lalagay yung egg, tapos pipirit-ulit. So, ganun yung concept na naisip niya. So, ang kinalabasan is like this. Para siyang chicken. Para siyang chicken, guys. Lumobo siya ng vanggang-vanga. Ito yung potato, egg and then flour. Ito naman yung potato,
egg flour egg. And then, kasi sa kamay ko. And then, ito naman po yung potato, tapos pinagsama yung egg and flour. Saka siya pinrito. Ayan siya. So, alam niyo na, palaki lang siya ng palaki. Lasahan natin, tikman natin yung pinakalas na ginawa. Alam niyo, dahil nag-hugis chicken siya, ang naaano ko tuloy sa lasa, parang lasang chicken siya. Parang chicken talaga. Pero, ito talaga, yung unang-una talaga yung nasasabi natin na french fries talaga. Ito parang naging noodles na. Hindi. Chicken nuggets. So, yun lang guys. I hope you enjoyed part video. And, please subscribe to my channel. And hope to see you soon again on my next vlog. Thank you! Ingat po kayo lahat. Mwah!